So guys, continuation po ng ating tayo kapag kanina. Yan. So, abangan nyo po and watch the din po yung aming part 2. Yan. Okay. Kasi ang aming tabi dito 40. So nakakailan pa rin siya. Push! Continuation to kaya. At least 30 pa. O sige, push. Kaya 1 push. Yan, wala, maka 30 ngayon. Sa part 2, 30. Okay? Yung kamay na. Kamay na. Dalawa. Yeah, tayo. Tatlo. Po. Yan, very good. Dadan pagbunga. Pagbunga ko yan. Control ha. Sige, tayo ka tayo. Gamitin mo tayo. Push, tayo. Apat, tayo. Yan, maka 30 ka. Bitawag kita ha. Yan o, tinitawag mo siya. Yan. Bitaw. Okay, very good. Sige. Ayo, push. Balance ka nito. Yan, balance ka. Balance ka. Huwag kang hawak. Huwag hawak na yun. Hindi, huwag hawak na yun. Huwag hawak. Okay. Sige. 1, 2, 3, push. Okay, balancing ulit tayo. Balancing ha. Okay. Dito ka lang. Ayan, balancing ka lang. Dito lang, balancing. So, very good ka lang. Mas balancing ka. So, nakatap lang po ko sa shoulder niya. Yan. Relax ka lang, relax ka lang. Yan. So, dinidevelop yung balancing niya para pag tayo niya, siya agad nangangalay. Okay po ko. Ganda lang. Very good. Okay. One, two, three, push! Wala, makinisip pa tayo. Sige. Okay, very good. Oh. Okay, that's it. Very good. Pahinga muna tayo ha. Pahinga muna konti. Okay, naligo ka na? Sige na, buka na. So, pahinga muna siya ng konti guys. Pabita si Kuya Marciano. 15 pa. Push. 1, 2, 3, push. 12 na lang. Tayo ka lang. Ayan. Oh, huwag mo siya doon. Tayo ka lang. Balance lang. 1. Balance lang. Balancing, yan. Okay. 1, 2, 3, 4, 5. Very good. Balancing. Keep balancing. Very good. Keep balancing. Huwag kang kakibot-kibot. Diyan ka lang. Ganyan lang. Huwag kang masyado kakibot-kibot. Balance mo lang. Okay, very good. Okay, good. So, ako yung balancing niya. Ako na improvement, guys. Thank you, Lord. Yan. Nakasamulog na. Kapagaling ka na, ha? Sige, push. 1, 3. 13 na, 13. Opo ka. Po. Balance ka ba? Yan, balancing. Okay, very good. Hawak ka kagad. 1, 2, 3. Pahinga mo na. Pahinga mo na. Pagod ka? Ha? Tubig. Kunti lang yun, kunti lang. Umakan, kunti lang. Kunti lang. Relax. Wala, putay lang ha. Pwede ha. Pwede lang. Ready, 1, 2, push. Okay. Konti na lang, konti na lang. Ayan, balance. Dito ka kukuha ng mas marami. Opo ka. Sige po. Yan. Bigyan mo na ito ako ya. Ha? Minagin mo ha. Sige, ready, 1, 2, 3, push. Yan. 10 na lang, guys. 10 na lang. Okay na kami. Yan, sarap. Oo. 10 na lang ha, 10. Okay, po na natin. Ready, 1, 2, 3, push. 10 na lang. Stop. Okay, 10 na lang, guys. Ayan. Balancing ulit, balancing. Keep balancing. No? Tukod lang ako. Ito lang tukod ko. Tama. Tutukod ko. Dalili ko lang sa kanya. Balancing. Kalayo ko sa kanya. Yan, guys. So, this is improving of his balancing. Yan.
This is part of a motivation kasi kailangan talagang nakakatagalan kayo si Kuya Marciano. Okay? Very good. Okay, wala na, walo. Relax. Okay, 1, 2, push. Ito. Ano lang guys. Ito ulit tayo. Ito ulit tayo. Balancing. Kailangan natin makorner kasi baka mamaya bumigay. Yan. Yan. Kata mo. Very good. Ito. Push. Yun, naka-corner ka eh. Hawak ka lang pag kailanganin ka sa akin. Ayan. Okay, very good. Anim. Okay, 1, 2, 3, push! Yan na lang guys. Ayan. Last 5. Okay. Ano ba? Upo ka. Relax ka, relax. Relax ka. Okay, 1, 2, 3, 4. Last 3 guys. Yan. Kailangan kaya natin masyaan yan. Last 3 guys. Yan. Sa aming po tayo program. Motivation and balancing. Wala. Kay Tito Sani ka, bumili ko hingin ng bulak. Ready? 1, 2, 3, push. Last 2. Push. Ayan, last 2 lang kami guys. Ayan. Ano po tayo motivation and balancing program. Po ngayon po ay Holy Week. Ngayon po ay Wednesday, April 16. Yan, 2025. So, papahinga siya ng this week. Babalik kami uli ng Tuesday. Yan. Ako. Last one, ha? Pwede mo? 1, 2, 3, push. Last one. Matagalan mo po, ha? Matagalan mo po. Matagalan mo po. Huwag mo na mo po. Ayan. Maintain. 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 In the balancing. Maintain. Hawak ka lang. Pag kailanganin ka, huwag mo nang hawak. Huwag ka mo nang hawak. Huwag ka mo nang hawak. Okay, keep balancing. Keep balancing. Hawak na. Okay, very good guys. Okay, tingnan mo na. Relax. So, yun po yung aking motivation for balancing. So po tayo and then pagpalakas po ng lower limb yun as well as lower back. So kung may mga stroke cases po tayo, makakatulong po ito sa mga malayo po sa mga hospital. So yung ating patient, situate lang na nakakatayo siya properly kasi yung kanyang tuhod posibleng mag-crack or magkaroon damage. So ingat po tayo sa ating pag-assist sa ating mga stroke patients. Hanggang sa muli po, sa lahat po ng mga nanonood sa amin ni Kuya Marciano, mula nung bedridden siya hanggang ngayon, maraming salamat po at patuloy niyo pa rin po panoorin to hanggang gumaling po siya. And then, sa lahat po ng subscribers ng Modero Marketing to, happy Holy po sa inyo lahat and may God bless you all. Including sa aking pamilya, sa aking mga anak, sa aking mga kapatid, sa aking mga anak dito, at lahat-lahat po Lord God ng mga sumusuporta sa akin. God bless po guys.